Nakayuyong matgad na amang manong. Christian! Yan linutaw. Ako mo't may isang ko namang. Nagunam! Ako naluto! Napagap! Napundot mo! Tumadiyo ko may naladikal man ay kwartamang, di ko man naluto tatta. Ayos, nakaluto ako. Sakto, pasangpat ni Manongan. Ading nakaluto kan? Humanong, sakto ko di pinagsangpat mo. Ni amang sumagputay. Kasamsampot na lang manong, baka nakaturugan. Kanain mo lakastan ni amang ay. Sungarod manong. Tumadi nga na barting agawid, nagkapuso na di sugalam. Madigbago ni amangan manong. Suray kumamo no pinagbasa na tati high school idi. No iba ka kiniamang agbasa, punak, punay ungot na. Aggas-gasto sa lakano ti kwarta manong. Hoy! Nangip ko tatugtungan yung duwa. Pagtay sumad di bagbagami ni ading amang. Lingat pa isaw. Di madinala kami kit din pinagbasa namang. Sus! Aggastos kayo nagtitira no pinagbasa kayo duwa. Kasano kami gard makasapol ti tarabako may nga napinta sa amang na madi na kami mo pinagbasa. Agtanong kayo na gano'n. Tadda pa kinapag ko kanya yung duwa. Pagtalon ko na yaw, insaldahin mo tagi di dudu mga taltalaw. Pukuha ni inang yung ginisaldak. Agijay kay. Pundar ni inang dagi di abrutay lang, tapos insaldayaw. Awang pakibiyangan nyo dyan duwa. Tanak kayo lang. Dadda ko madagdag na italtalo no ni Manong tatamang na madi nga insalda. Maisa ka ba? Sige ba saw? Sa doon naman kiniti pagdigos ko, bago ka maturog. Agdiw sa mapay lang, taruwa ba'y tulog, pinapudot yung mga duwan. Oo namang. Kasta, gangar doon. Ano talaga niyo manong? Manong, Apayaday. aunti isang tayon. Ay pagkatang ko gamin ti bagas di kalmang tinala na mo ni amang. Apay kami ngintid mo manong. Ako maggamin ka no tipunan ni amang, so inted ko na. Kasano gardatan manong, pamigat tayon. Urahin ta ni amang no niya ti kunana. Untan nakmagard ni amang manong, nawanti may apoy ko. Siya bahala ka niya mading. Nakayuyong matgard ni amang manong. Christian! Yan linutaw. Ako mo't may isang ko namang. Nagunam! Ako naluto! Napagap! Napundot mo! Tumadiyo ko may naladikal man ay kwartamang, di ko man naluto tatta. Yati kaya mga sawon, siya kakibasol. Oo namang, sikat ti making basaw, lumati min sugal at pagkatang ti bagas kin si dahin, di ko matinluto ni Christian tatta. Siya pa'y tatat ipapasulin nyo. Awang babay nyo nga duwa, amang dak. Tatta, wanti ka rin tayo amang. Ingkay sapol kaya po'y tata, nawang masapulan nyo. Mati kay gawawig. Tan manong. Pagbuludan tayo tatta na ding. Nagaduutang tayo ginindaan manong. Sugarod, sigurado matita pabuludan jayo. Nya nga tamanong lumapang kapela di ka bisilya tira up tayong kapela bumalay. Ay gaya mo rin pang talo lang altaw. Sigurado, turay na kita. Manong. Makabali ko man ni Manong. Chan! Nya manong, nakabali ka? Madida kinik ka na ding ta, nakaala ka nung magayon na amang jayo. Ana? Madi mo makirarap niya amang inikanda? Siyak timbaga ni amang agraap. Tayong na, jupunan na, dirabe. Kasano tayo gartatan manong? Madi tayo manganan. Awan ta mo ko na ding. Inya nga tamanong naapa nakagtakaw, tadatay gatang timakantayo. Ay, ata ti madi mararami din na din kaw. Puri ka sa ti karigat tayo. Madi mararami din tagtakaw. Kakahasin mo tinunan ko, malagip na tayo tagtakaw. Oo manong. Saw, Christian, na kung may bakan niyayaw. Inya yamang.
pakawanan da ko man, anak ko. Madikay ko mabisinan nga duwa, no manjak nga sugadon. Inom nga kinanayon ti arak. Nya pegor mabalin mi amang karatan. Basol pa amin, so nga nagkakasti ti biyag tayo. Madikay pa nga nakaadal, pinaypay anggay pa nga duwa. Amang, aw mabalin tayo, nalpasan. Christian, kaya't mo pa agadal balaw. Una amang, ata ti may isa nga pangarap mi ni Manong, uri siya lang ti makaadalon, uri madisunan. Hoy, madina nga tultula din natin ko. Sakto madya nga nakaadang. Pasensya kayo ng anak ko, madik kami na panultiga kita. Basol ko amin na kita, iso nga nagkakasta ti panagbiagyo. Mabalin pa yung mga agadal ni Christian namang. Sige, pagbasag mo natin mo, tama kabawi magkanya na. Lalo kanya, nagdakkel ti basol ko. Agyaman na kanya mamang, no pagadalan na. Kaya matade. Uri ko ubing ka pa mo. Ang gana din bati na tayo ni inang yon, awan tinang bagbaga kanya ko. Sa maligaya magkaya aramidag, sugal, inom, pasensya kayo ng anak ko. Amang, uri kaskasano ko na amiri siya dagay yung malingan nararamid yo. So nga bumawek kanya yung kaduwa, anak ko. Nagyaman kami ni Ading ta na panuno yo amang. Tatta, bisinan kayo nga duwa, kapkanyak. May kay man ti abay ko, tama namimiss kayo nga napupunay.